So ayun po, welcome sa ating ito ngayon, itong video na to ay para sa pasimula nung starting up your new life na 10 lessons. So nandito ka ngayon kasi nandito ako ngayon, pinadala ko sa iyo itong video na to kasi nga do sa last na video pinadala ko nagkaroon ka ng pananalangin na sinabi mo sa Panginoong Jesus na binibigyan mo na siya ng kapangyarihan sa buhay mo, na binibigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa buhay mo. Tinatanggap mo na ang Panginoong Jesus bilang Panginoong Diyos, bilang tagapagligtas. At dahil doon, yan, ay tumanggap ka ng bagong buhay. At itong bagong buhay na to na tinanggap mo ay kailangan mong ipagpatuloy. So dahil doon, narito ngayon tong unang lesson natin. Ang tawag sa lesson na to ay starting up your new life. At dito sa pag-aaral na to ay mas makikilala mo kung sino ba talaga ang Panginoong Jesus, at mas mauunawaan mo kung ano yung mga spiritual riches, yung mga kasaganaan at mga kayamanang espiritual na dapat mong makamtan sa ating sa pananampalataya, dahil tayo nga ay spirit being from God, at ang Spirit of God ay nananahan na sa atin buhat ng tinanggap mo ang Panginoong Jesus. So kailangan mo ngayong ma-discover, kailangan na ma-unveil sa'yo ano ang mga spiritual riches o ang mga spiritual blessings na itinakda ng Panginoon para sa'yo. At dahil sa pananalig na to na ginawa mo, pag kukonfess mo na si Jesus ay iyong tinanggap na Panginoon, ay kasama sa tinanggap mo ay ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. At ito nga, ang buhay na walang hanggan na ito ay kailangan mong maingatan. Kailangan huwag tayo mabubura sa listahan ng aklat ng buhay. Kaya itong pag-aaral na to ay isang paraan upang ang ating kaligtasan ay hindi na maagaw sa atin o hindi na natin maiwala pang muli. At ang pagmamahal ng Diyos ay napatunayan niya sa atin nung siya ay mamatay para sa atin sa panahon na tayo ay makasalanan pa. Diba? Kaya nga siya namatay kasi makasalanan tayo. Hindi niya tayo hinintay na bumait muna o magbago muna. Kung hindi, sa panahon na tayo ay gumon or tayo ay nasa kasalanan, ay inihanda na niya ang ating kaligtasan. Pinatunayan niya ito sa pamamagitan ng pagbubuwis ng sarili niya, ng sarili niyang dugo, pagtitigis ng sarili niyang dugo, upang tayo naman ay makamtan. At sa pamamagitan nga ng banal na dugo ni Jesus, tayo ay justified. Ibig sabihin, tayo ay pinawalang sala. Yan. So, sa paghingi natin ng tawad sa Panginoon, tayo ay napapawalang sala. Ang ating mga dating pagkatao, lumang pagkatao na makasalanan, ay nalilinis na at nababago na. Kaya tayo ay nagiging kabagay na ng Diyos. Ang Diyos kasi ay banal, tayo na may makasalanan, pero dahil sa banal na dugo ni Jesus, na ating nananampalataya tayo sa Kanya, tayo ay nalilinis at tayo ay nagiging kabagay na ng Diyos. Tayo ay nagiging banal, hindi dahil sa gawa natin, kung hindi dahil sa pananampalataya natin sa Panginoong Jesus. At dahil doon, sa pananampalataya natin ito, tayo nga ay napawalang sala, at tayo din naman ay, kung tayo ay napawalang sala, hindi ba? So, parang isang magandang kaisipan, hindi lang para, ito isang magandang katotohanan na may mga dakilang pagpapalang inilaan ng Diyos para sa atin. At ito yung mga bagay na i-discover natin sa pag-aaral natin sa spiritual nating pamumuhay. Isa-isa natin ma-discover at isa-isa na i-unveil sa atin ito ng Panginoon as we go through the lessons in our life, dito sa ating spiritual life. At dahil din sa pananalig natin na ito sa Panginoong Jesus, sa pagtanggap natin sa Espiritu Santo, ay tumanggap tayo ng bagong buhay. So, meron na nga tayong bagong buhay, at ito ay hindi natin nakamtan dahil sa ating mga gawa o sa ating mga
pananampalataya sa ating mga gawaing spiritual o gawaing relihiyon, kung hindi ito ay nakamtan natin dahil sa ito ay regalo sa atin ng Panginoong Jesus, nang tayo ay manalig, na tayo tinanggap natin siya bilang Panginoong Jesus at tagapagligtas, tayo naman ay tumanggap ng kaloob, at ito nga ay isang regalo, libre, walang bayad, ito ay ang ating buhay na walang hanggan. Amen? So tayo ay magpapasimula ngayon ng ating lesson 1, at ito ay pinamagatang ang kaligtasan or salvation. The gospel is the good news, the message of salvation. It is the greatest manifestation of God's love to humanity. Yan. So ito yung pinakamatindi, pinakamalaking kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ito yung saving act. Ito yung grace of God na nagdulot sa atin ng kaligtasan. It is the saving act of grace by God that brought freedom to man through the power of the blood of Jesus on the cross. Yun. So yung power of the blood of Jesus, very powerful yan. Kasi sabi nga, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Yung kasalanan natin, ang kabayaran ay kamatayan o dugo. At itong Panginoong Jesus, tinigis na ang kanyang dugo para sa atin. Siya ang nagbayad ng ating kasalanan. Siya ang namatay para sa iyo, para sa akin, at para sa mga tao, upang ang sino man na mananampalataya sa kanya ay maliligtas, makakatanggap ng gift of eternal life. Tayong lahat, 'di ba, sa lahat ng ginagawa natin, ito ay may katumbas na in every action, there is an equivalent reaction. So, paano natin ipinamumuhay ang buhay natin? Ito'y ating pagbabayaran. We get what we deserve. Sabi nga sa Romans chapter 6 verse 23, everyone falls short to the glory of God. So, walang sino mang nakarating sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat tayo, lahat ng tao, ikaw, ako, at walang sino mang tao, ang karapat-dapat sa Diyos. Lahat tayo, deserve natin yung eternal death, yung kamatayang walang hanggan, o yung walang hanggang pagkahiwalay sa piling ng Diyos. Yun yung deserve natin. Pero, dahil sa pag-ibig ng Diyos, dahil sa kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo, tayo ay makatatanggap na ng regalo o tumanggap na tayo. Tayo mga tumanggap na, no? Nakatanggap tayo ng regalo, at ang lahat ay may pagkakataon na makatanggap ng regalo, at ito nga yung regalo na buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan ay hindi na o-obtain. Ito ay nare-receive lang, isang regalo na mula sa Diyos sa oras na manalig tayo na si Jesus ay Diyos, sa oras na tanggapin natin siya bilang Panginoon, ay tinatanggap din natin ang kaloob, ang regalo na buhay na walang hanggan. So, mayroong mga bagay na nais kong ibahagi sa inyo na dapat nating matandaan. Una, tayo ay pinatawad na sa ating mga kasalanan. We are justified. Nilinis na tayo ng Diyos. At ito ay hindi dahil tayo yung relihiyoso, at hindi din dahil tayo yung madasalin, at hindi din dahil tayo yung lumuhod o nagtirik ng kandila. Tayo ay pinatawad na dahil humingi tayo ng tawad, at dahil ang kapatawaran ay available dahil nga sa ginawa ng Panginoong Jesus na binayaran niya ang ating mga kasalanan. So tayo ay justified, tayo ay cleansed by the blood of Jesus. Amen? So na tayo ay naligtas, hindi dahil tayo ay magagaling o tayo ay mga palasimba o tayo active sa ating mga relihiyon, tayo ay naligtas dahil sa banal na dugo ni Jesus, na tayo ay nanampalataya naman sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Pangalawa, sabi sa John chapter 1 verse 12, lahat ng tumanggap at nanalig kay Kristo ay binigyan na niya ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kung ganon, nang manalig tayo sa bilang sa Panginoong Jesus, 'di ba? Tayo ay adopted children, na tayo ay kanyang mga tayo ay mga kanyang inangkin ng sariling anak. Kinikilala na tayo ng Diyos Ama, tayo ay kanyang mga anak dahil nanalig tayo sa anak. Nanalig tayo sa ginawa ni Kristo Jesus.
So una, pinatawad tayo dahil dun sa pananampalataya natin sa Kanya. Pangalawa, tinanggap na tayong anak. Binigyan na tayo ng karapatan bilang anak. Hindi na tayo illegitimate. Hindi na tayo nakikiama lang. Kundi tayo tunay na mga anak at kinikilalang anak. Sapagkat ito ang sinabi sa kasulatan sa aklat ng Juan chapter 1 verse 12. At pangatlo, ang Espiritu Santo na kasama natin ay hindi tayo iiwanan. Imagine ninyo itong pagpapala na to. Yung Espiritu Santo na kasama sa paglikha ng langit at lupa, yung Espiritu Santo na bumuhay kay sa Panginoong Jesus mula sa mga patay, ito ang Espiritu Santo na tinanggap mo at tinanggap ko at nananahan sa iyo at nananahan sa akin. Kung gayon, at ang pangako niya, hindi na niya tayo iiwanan, di ba? I will never leave you nor forsake you. Kung ganon, abay tayo lubos na pinagpala. Nasundan mo? Lubos tayong pinagpala kasi yung Diyos na makapangyarihan, andyan, nananahan sa puso natin. Amen ba? So, hindi mo na kailangan maghanap ng anting-anting. Hindi mo na kailangan maghanap ng pampaswerte. Hindi mo na kailangan ng superhero, di ba? You don't need a hero anymore. Because the hero of heroes, di ba? The source of everything, the Almighty God is in you. At may pangako na hindi ka niya iiwanan. At ikay tinanggap niyang anak, at ikay pinatawad na niya. At higit sa lahat, yung pang-apat, tunggap na tayo ng buhay na walang hanggan. Napaka-blessed natin. Pinatawad tayo, ano man yung mga kasalanan natin, tinanggap tayong anak, kasama natin ng Diyos, hindi tayo iiwanan at pababayaan ayon sa kanyang pangako, at meron tayong buhay na walang hanggan. Ito yung pasimula na dapat mong ma-discover at dapat mong malaman na ikaw ay pinatawad na ano man ang iyong kasalanan basta't sa tao sa puso ang paghingi ng tawad at sa patuloy nating pagkakasala tayo patuloy na papatawarin, diba? Huwag naman nating susutilin ng Panginoon. Alam na nating magagalit siya, gagawin pa natin at alam naman nating patatawarin tayo. Hindi naman tanga ang Diyos para lokohin natin, di ba? Pangalawa din, tayo ay tinanggap na bilang anak at tayo ay may karapatan ng humingi. Sapagkat ang mga anak may karapatan humingi sa kanyang ama. Kaya yung panalangin, ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, di ba? Kasi ama natin siya. Pwede na tayong humingi. At sabi sa Mateo, humingi ka at ika'y bibigyan. Amen? At pangatlo nga, kasama natin ang Panginoon, hindi niya tayo iwanan, sabi sa Hebreo. At pang-apat, meron ka ng buhay na walang hanggan, meron tayong buhay na walang hanggan. Diba? Kaya pagka tinanong ka, pag namatay ka ngayon, na tinanggap mo na ang Panginoong Jesus sa buhay mo, ha? Natanggap mo na, nanalig ka na, tinanong ka, pag namatay ka, saan ka pupunta? Ang sagot yan, sa langit. Bakit ka sa langit mapupunta? Dahil ba relihiyoso ka? Dahil ba madasalin ka? Dahil ba active ka sa iyong religion? Hindi. Kaya ka papasok sa langit kasi nanalig ka sa Panginoong Jesus. Kaya ka magsisimba kasi nananalig ka. Tama ba? Kaya ka gagawa ng mabuti kasi nga nanalig ka na. Hindi ka naliligtas dahil nagsimba ka. Iba yun. Nagsisimba ka kasi ligtas ka na. Hindi ka sisimba para maligtas. Magbabasa ka ng Bible kasi ligtas ka na. Hindi ka magbabasa ng Bible para maligtas. Amen? Hindi ka sasali ng religion para maligtas. Kaya ka sumasali sa isang gospel community kasi nga ligtas ka na. Amen ba? Ayun. So yun lang naman yung mensahe natin para sa lesson 1. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa katotohanan na kami ligtas. Salamat na kami pinatawad mo na at patuloy kaming humihingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Siguro po ay naanyayahan kita na sumunod sa akin sa panalangin. Mula sa puso mo, usalin mo to sa Panginoon. Sabihin natin, Panginoong Jesus, patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Tinatanggap ko po ang iyong regalo. Bagamat hindi ako karapat dapat, subalit ito'y kaloob mo sa akin, kaya tinatanggap ko po ang buhay na walang hanggan. Tinatanggap ko ikaw, Panginoong Jesus, sa puso ko bilang aking hari
bilang aking Panginoon, bilang aking Diyos, at tagapagligtas. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Salamat po na pinatawad mo na ako. Salamat po, Espiritu ng Diyos, dahil ikay kapiling ko. Salamat po. Pinupuri kita at tulungan mo po ako na lubos kang makilala at maipamuhay ko ang buhay na pahiram mo ayon sa kalooban mo. Ito panalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. So I hope na nadama mo ang pag-ibig ng Diyos sa'yo. So see you sa ating next lesson. God bless!